And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Iniwan ako ng ex ko nang hindi ko alam ang rason. Hi DJ Rocky. Matagal-tagal na akong nakikinig sa programa mo. Matagal ko na rin pinag-iisipan kung dapat ba akong magsulat at magbahagi ng istorya ko. Kaso, natatakot ako na baka merong makakilala sa akin. Pero lalakasan ko na lang ang loob ko. Dahil matagal naman na ito. Itago mo ko sa pangalang C. At ito ang aking secret file. Back in April 2017, nasa kolehiyo pa lang ako. Culinary student. Baking class namin. Meron akong kasama at sila ang dalawang best friend ko. Naitago natin sa pangalang Kyla at Darren. Masaya kami. At nag-prepare na kami para sa next class namin. Nag-aayos kami ng gamit sa labas ng room. Nang may dumaan na babae na masasabi ko talagang na love at first sight ako. Ang ganda-ganda niya. Ang puti-puti niya. At masasabi mo talagang dream girl. Mukha rin siyang matalino. Napatitig ako sa kanya. Habang naglalakad siya, papalapas ng lab kasama ang mga kaibigan niya. Nang bigla siyang huminto at tumingin sa aming magbabarkada. Tinanong niya bigla yung best friend ko na si Darren at ang sabi niya ay, "Uy Darren, kailan mo isasubmit sa akin yung report mo para makumpile ko na?" Sumagot naman ang best friend ko, "Ay, kailan nga uli yun? Sige, isasend ko sa'yo mamaya." At sumagot naman ang magandang dilag na to na, "Di ko alam sa'yo. Basta, sabit mo sa akin." At pagkatapos nun ay umalis na ang magandang babae. Sabi ko sa mga kaibigan ko, "Ay, ang sungit, sayang, ang ganda pa naman." At bigla ba naman akong tinukso ng dalawang kaibigan ko na, "Oy, try mo kayang ligawan. Daming nanliligaw dyan. Pero ni isa, wala talagang sinasagot yan." At ang sabi ko, mukhang wala talagang uubra pag ganyan kasungit liligawan mo eh.
At sabay-sabay kaming nagtawanan. Dan sabi nila, hindi yata straight yan eh. NBSB. Yes, TJ Rahi. Babae. Babae ang gusto ko. At babae rin ako. Bisexual ako. Sinabi ko sa mga kaibigan ko na, baka naman malayo bahay niyan. Ayoko mahirapang magatid sundo, no? Then sabi ni Darren, baliw, taga dyan lang yan. At doon na ako napaisip. Fast forward. Kaklase ko pala siya sa halos lahat ng subjects. Pero hindi ko nga siya sinubukang ligawan dahil natatakot akong ma-reject. Not until nag-story ako sa IG ng binik namin at nag-story din pala siya. May nag-message sa akin na high school friend ko kung kilala ko raw ba itong magandang girl na ito na itago na lang nga natin sa pangalang D. At ang sabi ko naman ay hindi, dahil hindi ko pa alam kung ano yung buong pangalan niya. Then, yung nag-chat na iyon, ang sabi, sabay kasi kayo mag-post eh. Same day pa. At ayun na nga. Parang, mas nagkaroon pa ako ng interest sa kanya. Kaya lang, wala pa ring lakas ng loob dahil takot nga ako na ma-reject niya. Hanggang sa one time, may 7:30 class ako. Maaga akong nakarating ng school. Never naman akong na-late sa mga morning class namin. Nang bigla akong nagkaroon ng lakas ng loob na lumapit at sabihin sa kanya na, uy, hinahanap ko FB mo. May message sana kita. Aayain na sana, sabay na lang sana tayo pumasok eh. Then ang sabi niya, ay, talaga ba? Tagasan ka ba? Then sumagot naman ako. At ayun na nga. Tinanong niya ang number ko. Nagulat ako doon dahil sa pagkakaalam ko, yung manliligaw, sila dapat yung manghihingi ng number at hindi yung nililigawan. Pero tinanong ako eh. Kaya binigay ko yung number ko at tinawagan niya ako para raw masave ko yung number niya. At titext ko na lang daw siya kung magdadala ako ng kotse at kung gusto ko raw siyang isabay. So ayun, nagtuloy-tuloy ang lahat. DJ Rocky. Okay kami hanggang sa graduate na kami. May mga konting tampuhan lang, pero walang malalang away. Then nagkatrabaho na kami. Mas napadalas nga lang yung away. Nang dahil sa pagsiselos. May pinagseselosan siya at meron din naman akong pinagseselosan sa kanya. Pero wala namang hindi naaayos na problema. So, training siya sa trabaho. Then ako, merong mga naging kaibigan sa trabaho. At napalapit ako sa isang babae na itago natin sa pangalang Joanne. May boyfriend naman yun. Pero syempre, dumating sa puntong pinagseselosan ni D si Joanne. At sa totoo lang, nasakal ako. Kasi kahit mag-send ako ng picture at video sa kanya o kung sino man ang kasama ko, di siya naniniwala sa akin. Pero pilit kong iniintindi. Dahil baka nga frustrated lang. Dahil ako, natawagan agad. At siya naman, puros training lang. Hanggang sa hindi ko na kinaya at nakipag-cool off ako sa kanya.
Then nagulat na lang ako nang bigla niyang sabihin sa akin na, bakit cool off lang? Bakit hindi na lang ituloy sa break na tayo? At nakipag-break na nga siya. After noon, ay nagkaroon na ako ng iba't ibang mga ka-fling. Then after 2 months, ay nagkabalikan kami. So, nakapasok siya sa trabaho at same company kami. Bawal ang magjowa sa trabaho. So, hindi namin sinasabi sa lahat. Hanggang sa napansin. Nagkaroon pa ng mga kung ano-anong issue sa amin. Then lumipat na lang si Dee ng ibang kumpanya na pagtatrabahuhan. Natanggap siya sa isang malaking call center company. Pioneer siya doon. Masaya siya. Dahil pakiramdam niya ay makakaipon naman na siya. So tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang aming relationship. At tuloy-tuloy din ang karera namin sa buhay. Masaya rin naman ako talaga para sa kanya. Hanggang sa dumating na naman yung puntong away na lang kami ng away. Almost every day. Dahil meron akong pinagseselosan. Yung TL niya. Nagkakasakitan na rin kami physically. Don't get me wrong ha. Sinasaktan niya ang sarili niya at sinasaktan ko ang sarili ko. Sobrang toxic na talaga. Pero hindi ako nagpatalo. Sinubukan ko pa rin suyuin siya. Kapag dumarating kami sa puntong dapat na kaming maghiwalay. Hanggang sa isang araw, break time niya sa work, bigla na lang siyang nakipag-break sa akin. Hindi na raw tama na ganito kami. At tapusin na namin. Sorry lang ako ng sorry. Inisip ko noon, dati pa naman nangyayari to sa amin eh. Bakit di namin to maayos ngayon? Wala akong ibang maisip na dahilan kung bakit kami maghihiwalay. Inisip ko baka pagod lang siya. Naintindihin yung sitwasyon naming dalawa. Sinuyo ko siya. Sinundo ko sa trabaho niya. Magti 3 years na kami nun eh. So, kahit papaano, nasubukan pa namin na ituloy. Naudlot pa yung pakikipaghiwalay niya sa akin. Hanggang sa 3rd year anniversary namin. Binigyan ko siya ng singsing. May box na puro tula ang laman. At hindi ko alam na yun pala yung huli na naming pagkikita. Hindi niya na ako pinayagang sunduin siya. Sinabi niya na sa akin na gusto na lang niya magpahinga buong araw. Bawi na lang siya sa tulog dahil pagod siya. That time, promoted na siya. Kaya may mga pagkakataon na after work hindi pa siya uuwi. Dahil may training siya. Pero ako, sinubukan kong intindihin. Sabi ko nga, sige magpahinga ka lang muna, kailangan mo yan eh. Basta andito lang ako pagkagising mo. I love you. Nag-I love you naman siya sa akin. At hindi ko akalain na yun na palang huli niyang pag-I love you sa akin. Inintay ko siya. Sinendan ko ng mga kanta habang natutulog siya. Inintay siya na magising.
Then out of the ordinary, bigla na lang niya akong kinumusta. At pabiro kong sinabi sa kanya na nakakatakot yung mga tanong mo na ganyan ha. Parang makikipaghiwalay ka na naman ha. At bigla niyang sinabi sa akin na, because I am. Tanong ko sa kanya, ha? Ano na namang nagawa ko? Hindi naman tayo nag-away ah. Babawi ako, ano bang nagawa ko? Sinabi lang niya na pagod na siya, ayaw na niya. Hindi ko talaga maintindihan yung rason. Hindi na raw niya kaya yung away namin. Sabi ko ayusin namin. Sinubukan ko talaga siyang suyuin. Akala ko parang katulad lang ng dati na susuyuin ko siya, susunduin ko siya. Then okay na okay na. Pero wala. Hindi na siya nakipag-usap sa akin. Lumipas ang mga buwan. Parang siraulo lang ako. Paulit-ulit na pumapasok sa kukote ko yung mga katanungan na naiwan nung bigla na lang nakipag-iwalay sa akin si D. Bakit? Anong pagkulang ko? Anong sumobra sa akin? Bakit kailangan ganun kami magtapos? At kung ano-ano pa. Nang biglang, i-check ko ang email ko. At nakita ko na meron pala siya sa aking email. At yung account na iyon ay yung email ko sa previous work ko. The date was April 17, 2022. At ito ang sinabi niya. Hi, kumusta ka? It's been a year. It must be strange receiving an email from me, I know. But I have been contemplating for the past couple of days whether I should do it or not. First of all, I'm sorry. I should have done this sooner. It was so selfish of me, keeping this for myself and not putting a closure on us. We deserve a much better closure when you were asking for it. But it's just that I was a coward for not dealing with it sooner. Don't worry about me bothering you, because I'm not planning. I was just afraid with the fact that I saw the breakup coming. And to my response, I kind of felt it was it. The moment that we knew we are mature enough to let things go, to let go of each other to become a better person. And I'm sorry that I was a coward with the fact that I was having a hard time trusting you again. That I can no longer see a future ahead of us. I am sorry that instead of growing with you, I grew apart from you. We have been through so much with those 3 years, and I'm thankful enough to have shared a happy, sad, exciting, my ferrata and many more moments with you. And none of it made me regret that I had a love-filled relationship with you. I have never had any regrets meeting you, even if it came to an end. Thank you for bringing the best in me. Without you, I wouldn't be in this place, thriving. Thanks for believing that I could. Kung di ka pumayag noon, baka hindi ako supervisor for 8 months. Sir, thank you. I'm not expecting any response or anything. I just want to reach out to you to get this out of my head. And you deserve a closure. I'm sorry for putting you through this. Hindi naman kita guguluhin. At some point na naglalaro ka ng ROS tapos may biglang nakakotse na iiyak. Alam mo namang di ako ganun. I sincerely wish you well. Thank you for a wonderful 3 years. It took me a year to muster up my courage doing this, but still thank you. I really hope you will read this. If not, still fine. Please be happy and be healthy. I'll always root for your success and happiness. This is me now.
Bye. Nagulat ako, DJ Rocky. Sa totoo lang, pagkatapos kong mabasa yun, wala na akong naramdaman. Wala na akong balak mag-reply sa kanya. Dahil wala na rin akong nakikitang rason para mag-usap kami. Kayang-kaya niyang lampasan kung ano man yung pinagdaraanan niya. At sana maging masaya na rin siya kagaya ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si C. At ito, ang aking secret vow.